Good morning, everyone! Good morning, RNM! Good morning, my loves! I love you! Para po sa mahilig sa PBA, para po sa inyo ito. Salamat! Sinusundan ko ang bawat laro, hindi na sila naghihingalo. Nagkanda bao sa kasisigaw, nasa kamay na ang tagumpay. Ang ibang fans ng Team Meralco, kahit humagot pa ng tao, mas marami pa rin ang sumuporta at nagmamahal sa Barangay Ginebra. Nang ang conference ay nag-umpisa, sobrang ganda ng standing nila. Kung dati ay napag-iiwanan, ngayon ay umuungos at lumalaban. Rose Elite, Global Port, Mahindra, Hotshot, Phoenix, and Lexan, Alaska, San Miguel, Meralco, katropa, panalo pa rin ang Barangay Ginebra. Pagbigyan niyo na ako, paminsan-minsan lang ito. Gumaan ang nabibigat ang puso. Pagbigyan niyo na ako sa munting hilig kong ito. Kung hindi, baka mag-away pa tayo. Kagiwa Marcelo, Devance Aguilar, Thompson, Ellis Cruz at Hildebrand, buong puso silang lumabang para mahabol ang tambak na lamang. Mga imposibleng tira ni Tenorio ang nagpadikit sa score ng Meralco. Pasalamat na rin kay Coach Timco na nagtiyaga para tayo ay mag-champion. Kalagitnaan na ng Game 6, ang aming score ay medyo dikit. Kung tagumpay ay para sa'yo, magkakaroon yan ng milagro. Nagtay kami sa 88, nagtayuan na rin ang mga tao. 5.5 seconds na ang natitira, umubog ang sigawan sa Araneta. Pagbigyan niyo na ako, paminsan-minsan lang ito. Gumaan ang nabibigat ang puso. Pagbigyan niyo na ako sa munting hilig kong ito. Kung hindi, baka mag-away pa tayo. 5 segundo